Luz and nag-aaral ako sa Kiamba National High School. I am a grade 11 student. May mga kapatid po ako na maagang nabuntis kasi nagbo-boyfriend na po sila ng hindi pa sa tamang panahon. Tapos ayun po, ginawa po nila yung di dapat gawin. Kaya nabuntis ng maaga, hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Tapos ngayon, may mga anak na sila, hindi naman masyadong maganda yung buhay nila kasi nga hindi nakapagtapos. Hindi sila ready economically. Ready naman po sila emotionally, pero yung sa pera po, naghihirap po talaga sila ngayon yung mga kapatid ko. Tsaka hanggang ngayon, maasa pa rin po sila sa mga magulang namin na naghihirap sa pag-aaral at saka sa pag-aalaga ng mga apo na napili po ako bilang peer educator kasi si Kuya Ed po yung nakakita sa akin nung screening po for Miss Kiamba 2017. Nakitaan niya po ako ng potential, tapos ayun po, chinat niya po ako through messenger, tapos pumayag naman po ako kasi gusto ko pong maka-experience ng vacation na full of learnings, yung bakasyon na may training para maka-inspire kami ng mga kabataan about sa teenage pregnancy para ma-prevent po namin yun. So ayun, na-challenge ako, so I chose na sumali bilang as a peer educator. Ang storyang ito, ang kwentong ito, ay hindi kwento namin, kundi kwento nyo. Kwento ng pagbibigay, kahalagahan at kahulugan ng buhay ng isang malusog na adolescent. Totoo nga, kayo ang aming idol. Sunrise lights up another day. Successful kung wala ang tulong ni Kapitan, SK, ng Barangay Council at buong Barangay Maligang. Lalong-lalo na kayong mga kabataan na tunay na pag-asa ng bayan. Palagi niyong tatandaan ng tatlong mensahe na yan na ang Philippines ay may tamang panahon para sa magandang kalusugan at kinabukasan. When I see the smile across your face and the sunrise lights up another day. Yung training kasi namin, to be honest, lahat kami simula pa lang kabado. Kasi hindi namin alam kung ano yan, nahihiya ba kami, kasi hindi pa kami kilala. Pero, thank God, na sa simula pa lang, ang bilis namin nagkakilala. Lalo na sila ates and kuya. At yung hindi namin makalimutan doon is yung letter writing. Meron kaming letter writing. Ang tumatak talaga sa puso ko ay yung sabi ni Kuya Edmar na be the light that brings hope. Yun sa akin, sir, kasi palagay ko, baka kami na nga siguro yung pinadala ng Panginoon na instrument para mapabago namin ang kapwa namin kabataan. Para maparealize sa kanila, sir, kung ano nga ba, ano ang kahalagahan namin sa mundo. Kasi kayong kabataan, we always matter.